Hello guys! So, tapos na ko himos and I'm about to go na. See you in a while. Nag-surprise kayo? Birthday wish ko naman, may babies here, no? Birthday wish ko naman, pareho pa rin po eh. Unang-una na malinis at mapayapa po yung eleksyon. Pangalawa, syempre na yung piliin po ng mga tao sa Monday. Yung mga tao talaga magtatrabaho para sa kanila. May malasakit, may pagmamahal, tutulong talaga sa taong bayan. At syempre po yung wish ko rin eh, mas marami po sa aming grupo makapasok din. Alam mo, yung mga nag-jitters, sa totoo lang, kasi lahat ng pwedeng gawin, ginawa na namin, no? Lahat ng pagkayod, ginawa na namin. Inikot na namin yung buong bansa, kinuwento na namin yung gusto namin gawin para sa bayan. At this point, na kay Lord na to, tsaka nasa taong bayan. At ako may paniniwala naman na lalabas na yung God's will na palipin po ng bayan. I am Bam Aquino, and I have served, and hopefully will continue to serve the Filipino people. Thank you! Salamat! Sulay sa init is real with best friend, Jen. The end. Ang ina ah. Thank you! Hi guys! I just got back here sa office. So, natapos na ang amon pag-cover dito kagina sa kay Senator Bam Aquino sa Thanksgiving Mass for his birthday sa St. Joseph Parish Church dito sa Henrietta Village. And then, after that, nag-proceed kami dito sa may kaingin where they had their budol fight. Tapos, dogin bless dito ang ilangan yung multi-purpose gym. Ay, no. Kaka-covered
4th something. After the budol fight and the blessing, nag-pull out na kami together with Miss Yasmin, sang ABS. Duwa na lang kami actually nabilin because sinong Erwin of GMA and at the same time Sunstar Bacolod nag-pull out siya earlier for because may mga prior commitments. I will file my stories. Then after that, if early ko later makagwa, I will run some errands and then go home. So I believe that's all for today and see you tomorrow. Hi guys, good morning. It's May 8, 2019 and it's around 11 a.m. So nagahimos ko subong because I have a coverage this afternoon. Dapat supposedly 11:30 ma-pull out na kami. However, may mga changes. So mga 1 p.m. na kami mahalin. To know kung diin ta makadto today, I'll update you later. Hello, we are on our way. Moises Padilla for a coverage. President Rodrigo Duterte is after Yes, makadto kami. Bacolod pa lang kami. Pero mga after 2 hours. Salito lang. Ano na siya, mate? Kumbo. Pabog na punta kayo natin. Saging. Another checkpoint. Tara ang way ko. Mark. Taga BCPO, pangyayang ito mangkutan. Taga BCPO pa. Ba't lang tayo tikan? Ika ba may pay? Bye, miss! Kaya alam ako maglakad. Kasama pa, ano? Ha? Pasyalpe, tata. Bumbu Dennis! Kadib lang ka pang budlay, hindi pala mabula ako, gini sa karon mo. Depende lang sana, no? Na! Saka mo hindi. So these are the people na gawin sa eskwelahan ko siya. Sige kung pero kung bukas na sa airport to kay ito pa man itong presidential chapter yan wala pa itong pahalupad sa buong Bulgas. So, a little background, ang Moises Padilla is placed under the control of the COMELEC because ang state of killings, including the councilor Garcia, na nahamya sa dari sa ilaan sa sa so far sa duwa kong tuig na pagkaluay namin bulig na kami kakadto pa Manila kami kung diyan na opisina kami Gasaka tungkol sa task force sana Mangjing grabe duwa ka tuig so ako na priso si Mark at si Michael mani ano yung sagad paluan dito
So, wala kami kuha sa atensyon sa investigasyon na lang sa subong na munang gihambal ni Tatay Digong gapati kami ng pinili na matagaan din kag naklaruhan din yung talagang bali ako lang di pa muna ako din wala lang ito kasi nagabot siya PRD tapos ang istorya yung sultan sa pagwa so mas magandang pinili wala ko nakita pagwa yan ang dala Aya-aya ang ating mga isura. Dahil tingin na medyo mayo, istorya na yun. Kay President Rodrigo Duterte is no ordinary president. He is Digong. So, kung magandang siya na pagbaon niya sa matuloy mo. Kaging garantiya yung ang safety sa ating lugar. Ang nagdagano sa akin sa mga official sa amon pamilya naghagan-hagan naman ang among pamatyagon kay ang nagagarantiya ang presidente gid, and he's no ordinary president, he is Digong. So he guarantees ang makita gid kag magwa gid ang kamaturan sa nagakatabo ng diri. So you are definitely trusting him. Yes. His words. Oo. Nasaligid kami sa iya nga ginbungat na sugilan. Vice, ang hambal mo na nga daw hindi bala ma-intimidate ang aton mga pumuluyo to vote, and ang security forces are there to provide security. Amo na siya ang gintipon niya dere. Sa pagpati ko amo nang iyang pagpadala diri sa mga army, ang COMELEC control na amo ng mga forces nga mag-make sure nga ang butante kag ang pumuluyo mangin safe. After all, sang naagyan nimo especially atong pagkapreso mo, and then up to this point that you lost two of your kin, nagkakakita ta nga there is indeed light at the end of the tunnel. There is. Of course. Kung madulaan ta sang pag-asa, wala na ta sang lantawon pa. That's a very wrong attitude. Kaya kinahanglan kung nano manggid ang mga challenges nga abot sa kabuhi ta, kinahanglan maisog ta magtubang kay bisan mahibi pata bisan nano pakasakit. Kinahanglan tagid pangitaon ang purpose kag ang kamaayo sa kung ano man ang mahatag sina nga mga taayo sang isa ka problema. If you look back sa imo self few years back, is there things nga ma-regret mo sa imo nga mga decisions? Probably the day I said yes to kay kun wala ko nag-uo si iya, why ko nakukod si iya. Ang nalinan ko lang iya nga galing kay hindi man ko kambal na totally nga nagregret ko, because ang tanan pat ako gapatigid ko bisan si mami gapatigid ko tanan may purpose mo. Kung wala ko siya nakilala, why ko nakilalang demonyo. So I know my decision anti sina tungod sa iya nanging hugot pagid ang akon nga pagsalig sa Ginoo. Kagrabe pagid ang amon nga pagpangadi kay tungod ang amon kontra demonyo. So there are still good things that you can get out of the challenges that we are facing in life. Vice, if I remember when I interviewed you sa BCPO sa pag-surrender mo, you saying you will fight until the end. So now, amo man nagyapon nimo? Amo ginagyapon. You will fight until Yes, I will have to fight until the end. Kaya kung hindi kami mag-ubra siniti, sino mag-ubra? Kung hindi subong, tisan o. Ang amon, kung hindi manamon, kung hindi naman masulbar ang problema subong, I believe we can give a better future for the next generation. We can give a better example for the next generation. Kung ang mga tao, kung tanan ta mahadlok, ti wala nagit. Why nagit?
ang aton kabuhi, iyan ang asang Ginoo mo. Ginpahulam lang ni sa aton. So, kung tuwaon niya, ulit kami nahimo. Kung i-allow yung mapatay ang tao sa ina nga mga kamot, sa ina nga sitwasyon, di wala tanihimo. Kami, at least kami, nagpasalamat lang kami nga. Palis kay Michael, gintagaan niya kami sa 28 anyos nga upod kay Michael. Kag sa kay Markman nga 40 years. Pasalamat na kami din siya. We are just human as we are. Mabatsagit kami. Pero ginatangla talaga po naman sa Ginoo. Kay tanan-tanan, I believe there's a purpose. If you made it this far, kag nakita niyo pa ako at the end of the vlog, then I went home safely and complete. So, mga around 8 ata to, nag-pull out na kami, or 8:30, nag-pull out na kami from Moises Padilla. And then, nag-abot kami sa Bacolod at around 10 p.m. So, naghapit pa ako sa office to file my stories, my 2 remaining stories pa ko. So, gintapos ko siya. And now, nagpuli na ako day and naghimos. And I will prepare myself not to go to sleep. So, chikahan talaga mo no. Actually, ina-joke ta ka mo nga I returned here safe and complete because I think there's this stigma na when people hear the word Moises Padilla or Magalion, they tend to be scared or say nga kadelikado dito or scary, things like that. But actually, if ato ka dito and you will get to talk to people, normal lang man sila nga tao. And then, hindi man sila that scared, totally scared nga, like traumatized or the war freak. Not at all, because maski sa mga off the record ko, mga pamangkot, they usually answer naman genuinely sa akon when I ask them, who will you vote this May elections, I mean sa Monday. So na kami actually nakakita kay President Rodrigo Duterte. Nag-pull out na siya and everything. So I hope nag-enjoy man ka muna sa pagpudupod sa akon nga coverage. Usually, yung lain ng mga coverages naman everyday. So, everyday is a new day. Charot. Everyday is a new challenge. Everyday you get to know different kinds of people. Everyday daw ka variety. Actually, pasensya na kamugali sa akon nga suga. Nag-improvise lang na because nagba ang akon gin nga light. Ganito ka. Getting unready with me. Sama to guys. Ng mga realizations ko saan dito ko. And I'm really so tired. Dito bala actually nakita ko to ang mga tao. First time gali nila again yung visit sang isa ka presidente for the longest time na. Actually nang first nila na dogin visit isa time pa ni makapagal. I don't know ano na nga year. Pasensya ka mo. That's it. Matulog na lang ko dyan because may arapagin ko coverage later for the send-off of the police naman sa Bacolod City, the send-off ceremony nila. I think that's it for my vlog kung how to cover a presidential visit outside Bacolod City. Okay, mga out of town, chuchu naman. So, napulot man ka mo from this. And hope to see you in my next one. Don't forget to like, subscribe, or share this video to your friends. As always, guys, spread love and kindness. Bye. Good night.